216. That's how many days passed mula nang huling naglaro ang pambansang liga. Yesterday, against all odds, against the backdrop of cautious optimism, the PBA made its return. Just 7 months ago, things looked as bleak as a dry cloud. The COVID-19 pandemic abruptly hit the pause button on all the action. And the problem was, we couldn't just press play again. Marami ang umaasa sa PBA, hindi lang para sa kabuhayan, kung hindi para sa kasiyahan. And perhaps that was the impetus that made the PBA dust itself off and move forward. As if saying, hey, we don't just have to worry all the time. We can actually do something about it. And that's exactly what the league did. Now, all the hard work, countless meetings, and sleepless nights have paid off. Just when many thought the PBA couldn't get it done, it has made a triumphant return. There's just no better way of putting it. The PBA is back. That's the headline on tonight's Sports Page. The hottest headlines. The integral issue. Who will join the pantheon of the great? What's the outlook of the future of sports? The game changers. The history makers. Stories that make sports eternally compelling. Open the Sports Page. As you saw, over the weekend, the PBA is back after several months, several weeks of discussions, planning, and getting permission, and finally settling everything. The PBA games, 2 of them were played, and we are underway with the restart of the season. This is good news. Dr. J. Andy Howe is joining us tonight. Andy, it's good that the PBA is back already. Certainly, I think a lot of the public have been looking forward to it. Every time kung saan ako madaan, bihira rin tayo makalabas. Pero pag nagkakarga tayo ng gasolina, tinatanong sa atin yan. Pag bumibili tayo ng konti sa Mercury or sa grocery, tinatanong sa atin yan. At dapat magpasalamat tayo sa mga PBA players as well as yung commissioner and the commissioner's office as well as the board of governors for being able to make us enjoy the game again. Okay, and because you said that, Dr. J, we have brought together our commissioners straight from the games, actually, to be honest about it. PBA Commissioner Willie Marshall is with us, and we've also added a few players. Medyo sinisingil ni Willie Marshall about many things in the past. Si Mark Baroca ng Magnolia Hotshots, si Gio Halalo ng Magnolia din, si JC Intal ng Phoenix Super LPG Fuel Masters, at kakausapin natin sila. Mauna na ako, Dr. J. Tatanungin ko, Commissioner, kamusta ang evaluation mo ng first day ng ating PBA restart? Tinanong na sa akin kanina yan sa TV kung ano daw sa tingin ko. Sabi ko sa kanila, tumatayo balahibo ko. Talagang yung nakikita mo yung eto na, nandito na nag-shooting na sila, nandun ka na sa court. Iba na yung feeling mo, kaya malaki ako nagpapasalamat dito sa mga players natin, sa coaches, sa PB family. Kung hindi dahil talaga sa kanila, hindi matutuloy ito. Ito po yung sinasabi natin na nandito na po yung PBA. Makakatulog ka na ba ng maayos nito, Commissioner, o may mga bagay-bagay ka nakikita pwede pang improvean? Ito, pag makikita ko maglalaro si Gio at ito sina Mark at si JC, medyo hindi pa ako nakakatulog eh. So sana magkaayos itong tatlo na to. Okay, Dr. J, matanong kita, ito ba yung biggest challenge na you've been with the PBA kayo ni Willie for the longest time? Is this one of the biggest, if not the biggest challenge of the PBA in all the years that you've known the league? Well, I think for about, I would say right now, 35 years, 35 years, this is probably the biggest challenge na inabot nila. Because I think the first challenge that we had in the PBA was in 1984, 85, around the 86 actually. Akala namin hindi kami makakapaglaro dahil 5 lang kaming team. So there was no way you could make a schedule or to be really competitive, even though the teams were very competitive. Dahil konti ang teams, yung mga players talaga napupunta, balanse. Pero buti na lang, nakasali sa atin yung Alaska, that was their first year. So natuloy kami 6, and we really had very good competition, which I also expect in this conference.
Okay. Isang munang tanong kay Commissioner Willie. Kung minsan, Willie pa rin natatawag ko sa... Okay lang. Talaga naman eh. Dami ng taon ng pagpasasama natin. Mas matatanda lang kayo pero pareho lang. Sige, tama na pare. Tama na pare. Commissioner, kamusta ang testing ng mga nasa loob ng bubble? Lahat. Simula nung September 26 at 27, lahat negative. Ako yung pinakahuli na nag-test kahapon. Nabuti na lang lumabas bago mag-game. Negative lahat ng nandito. So magte-test ulit sila after 14 days. So doon natin makikita ulit. Okay. Tanungin natin ng mga players. Si Mark Baroka at si Gio Aladon. Mark, kamusta ang practice ng Magnolia Hotshots at kamusta ang buhay dyan sa loob ng bubble? Mark, mauna ka. Sir, nung first namin, sobrang excited. Alam mo yun, matagal hindi mo sila nakakasama. So yun, nakikita mo na sa Zoom lang. Pero sa personal nakikita mo, syempre, sobrang saya. Alam mo yun, feeling na parang ang tagal-tagal nyo na yung nagkita. Okay. May kalawang ba, Gio? May naramdaman bang, matagal na akong di nakakapaglaro ng limahan. Naramdaman mo ba yun, Gio? Yes po, sir. Sobra. Kasi ang tagal 7 months bago makahawak ng bola ulit at saka sa court. So, yun nga yung first practice namin nung pagdating namin dito sa Clark. So, nung first practice namin, sobrang lahat talaga parang gustong tumakbo. Parang hindi napapagod, pero nung sa huli, hingal kabayo kami lahat. Andy, we had anticipated that there would be some rustiness and then the excitement to come back and so many things in preparation for the conference. No, yung condition ng players is one of the issues that we are always concerned with. Well, surprisingly, para sa akin, yung first 2 games na napanood natin, medyo okay naman yung mga players. Nagulat nga ako because I know the practice sessions that they've had since the time they entered, baka siyam lang ang talagang inabot nilang playing practices. 2 oras lang yung bawat team kasi syempre hati-hati sila. But I was pleasantly surprised with the conditioning of the players. Of course, ang adjustment ng ginawa ng mga coaches was, longer rotation rather than shorten it up kasi talaga mapapagod ka niyan. Okay, matanong naman natin, lipat ko lang, Doc, kay JC. JC, Yes. Bagong coach, bagong start, kamusta ang inyong team? Bagong pangalan din ng inyong kupunan. Yes, bagong team, bagong coach, bagong kulay din ng uniform. So lahat bago sa amin, even itong experience dito sa loob ng bubble. And we're just very, very excited to play. And God willing, makumpleto kami dito sa Clark. And sa practices naman, kompleto po kami. And we're praying na makumpleto na ni Calvin lahat ng mga kailangan niyang gawin. Doc, itong team na ito, maraming pinagdaanan bago nag-umpisa itong restart natin. Yes. JC, how do you feel about the coaching style of Coach Topek? Because I know him well, no? And actually, he started playing the PBA with me as part of his team. So I know him very well. But how do the players, how is the morale of the team? At saka paano ang tingin sa kanya ng players? Coach Topex, he's a players coach. He Yes. played for the PBA before. Yes. And sobrang looking at him not as a coach, I've known him ever since I joined Phoenix and when he entered our team. Sobrang positive na guy. He's very approachable. All the players love him and sobrang dinedelegate din yung mga assistant coaches na kanya-kanyang assignments dito sa bubble and alam ni coach yung strength ng team and doon kami mag-focus lang. And right now, we have nothing to lose. Wala kami masyadong pressure this conference and we just want to make the most out of our experience here inside. Okay. May isa lang akong tanong bago tayo mag-first break. Commissioner Willie, kung meron kang gustong isa o tatlong bagay na gustong improvein by tomorrow? Yung mga tao kasi, yung maka-adjust. Tapos, wala na masyado, Seb. Sabi ko nga kastabi ko nga si Governor Dicky Bachman sa kanina. Sabi ko, Gov, mag-jumbo lang to.
ayos na tayo. Lalakad, tutuloy-tuloy na to na sana walang may mangyari sa atin. Pero dire-diretso na to. Aandar na ng kusa to. Okay. So, sa ating pagbabalik, kakausapin pa natin itong ating mga guest na players, pati si Commissioner, at ihimayin natin yung mga games today. Siyempre, kaya nandito si Dr. J para pag-usapan natin ang nangyari doon sa first pair of games natin. Huwag ho kayong lalayo. Magpapatuloy pa tayo magbabasa ng mga istorya dito sa inyong sports page. Sabi ni Antonio Aguilon, "Welcome PBA Bubble. It's nice to be back. Go SMB, atin to." Si Richard Rodriguez naman, "Papanoorin ko talaga ang PBA Bubble kahit saan pa man yan dahil sa tagal ng pagkawala ng PBA." Si Aaron may tanong, "Kailan ba ang laban ng NLEX at San Miguel para mapanood ko yung Ravenna versus Romeo?" To answer your questions, sa November 7 yan nakaschedule, 6:45 ng gabi. And on point naman ang observation ni Paul Ramos, excited na ang mga mag-e-ending. Bahagi talaga ng buhay ng PBA, no? Hirit ni Chris Pallen, "Masaya ako dahil may PBA na, kaso kalungkot din, sira ang aming TV." Well, good news, mapapanood din ang PBA games via live stream sa Facebook at sa YouTube. Maraming salamat sa mga sumali sa ating That's What They Said. Yung quality ng laro, may kalawang ba or anything? Well, not with the NLEX, not with the Alaska and TNT game. Actually, gumawa kaagad ng record dito si Pugoy. Siguro, no? 43 points yata yung ginawa niya kanina. 45. 45. I mean, that might be a record already to start something off, no? Mm-hmm. And he was really very hot. But at the same time, Alaska really had good control of the game. Their defense was very good. I thought yung dalawang teams parehong maganda ang depensa. In the end game, ang kinatalo siguro ng Alaska, yung kanilang missed free throws. Because Stratter missed 5 free throws in the last quarter, fourth quarter, and 1 from Vic Manuel, and they lost by 5 points. So the poise na pinakita ni tawag nito si Pugoy at saka eventually yung kay Jason Castro, tinapos siya na mabuti. That's because of the experience and the camaraderie of the team. But it was a very good game. Yeah. Sa dulo na lang na-decide yun. I'll ask Commissioner Willie one more question, then Dr. J, you can talk with the players. You know. Commissioner, nung una, medyo worried ang fans dahil sa nangyayari sa atin sa COVID, hindi daw magbabanggaan, hindi daw magkakatawan, hindi magdidepensa. Anong napansin mo kanina sa mga player natin? Wala, sir. Banggaan ng banggaan. Dumadive sa bola, hard pick. Lalos pa pag nandito si Gio. So talagang ang lalakas. Walang kakakala mo, umaalalay. Wala. Talagang laro talaga sila sa nakita ko. Minsan yun nga, yung shooting, medyo kinakalawang sa free throw. At meron nakita ko, all alone Idadunk niya, medyo kinapos. Timing lang. Mga ilang games lang yan, makukuha na rin nila yung timing. Pero yung laro, makikita mo talaga banggaan, may natapon ng dalawa, di ba? So ganun ka-intense yung mga players natin na nagpapasalamat naman ako at para sa fans to. Worried ka ba dun sa concern ng mga ibang ating social followers, yung high fives, yung mga batian natin, yung ba i-concern mo pa as we go through the bubble? Oh, kasi yun yung sinasabi sa atin ng task force. Pero nakikita ko lahat sila siko Walang masyadong high five, pero hindi mo rin maiwasan. Katulad ng sinasabi ko, kunwari buzzer beater, sumute. Di ba, madadala ka rin So, tingnan mo na lang yung flow kung paano. Okay. Tama yun naman. Doc J, ano bang pwede natin tanong sa ating tatlong player? Well, unahin ko na ito si JC kasi nagsosolo siya ang Phoenix dito. Bali na yung dalawang yan. JC, anong expectations ng management sa team ninyo in this conference? To win, of course, sir. Okay. Nandito na kami, di ba? Yeah. Hindi pa dapat sulitin na rin namin. Sabi ko nga dito sa roommate ko, ang sarap ng panonood ng Netflix. Si JR. Sabi na namin na nandito na yung
Yes, si J.R. Reyes. Nag-sacrifice na kami yan. Sila Mark, sila Gio. Lahat. Yung PBA, yung buong PBA nag-sacrifice na naman. Lumayo kami sa families namin, sa mga anak namin, or girlfriends, or wives. Hindi biro din yung yung nandito kami sa bubble. But at the same time, yung experience namin, syempre, gusto namin lahat manalo. And gaya nga sabi ni Com, all out first game, pinapanood namin dito, first 2 games sa TV, dito sa hotel. And grabe, parang biro mo 6 months kami hindi lahat naglaro or 7 months. I'm sure yung mga players talaga gigil na gigil at excited. And lahat gusto manalo. And yung team namin, of course, ang daming storya, ang daming up and down. So, we're just looking forward talaga na mag-perform na maigi po dito sa bubble. How is Matthew Wright's condition? Nag-bulk up siya, medyo lumapad, and same old form. Kasi nag-practice kami for the past few days. Ganun pa rin, he's our main guy still. That's good. So, going to these 2 naman, kayo, ano expectations nyo? Anong sabi ni Coach Chito sa inyo? Yan nga sabi ni Kuya Jesse, mahirap matalo dito. Kung madaming talo dito, uwi ka na talaga. Mahirap kasi yung sacrifice nga namin, yun nga. Kasi layo kami sa family namin. So, kailangan lang din namin talaga magtrabaho dito sa sitwasyon namin ngayon. Sa amin naman sa akin is, pagpunta dito is, sobrang laki ng sacrifice At the same time naman, history. Gagawa ka ng history dito Ito yung hindi mo makakalimutan sa career mo na may ganitong opportunity na nakapaglaro ka ng ganito, pandemic, tapos nandito tayo naglalaro tayo. Di ba, yung iba gusto maglaro, pero tayo na-bless tayo nakapaglaro ulit. Salamat tayo kay Com na ginawa niya talaga itong PBA ulit na mag-start ulit dito. Dito naman sa bubble, yung key naman dito para hindi ka maging malungkot is manalo Pag manalo yung lungkot, mawawala yan. So, yun yung mentality time is lagi talaga manalo. Every game, yun yung gusto namin talaga. Para yung lungkot, mapapalitan Advantage, ako naman magtatanong, advantage ba doon sa 3 player na magkakasama kayo buong araw, walang umuuwi? Mas maganda ba yan para sa chemistry ng inyong team? Kasi wala tayong ibang conferences, ito lang yung conference natin. JC, ikaw, how good is this bubble for your team? To be honest, magkakasawaan din po kayo. Kidding aside po, it's very good. Kasi 24/7 kami magkasama mag-roommate and yung team mo. Kasi ilang buwan din kami. Nag-pack kami for 2 months until December. I'm sure lahat ng ibang teams, players, nag-pack for 2 months until finals. Syempre, hindi ka naman pwedeng magtipid ng mga gamit na alam mong ma-out ka kagad, November, uwi ka kagad. So parang yung pinaghirapan mo, mawawala ng ganun basta-basta. Tanungin ko lang yung Magnolia. Mukhang yung Magnolia, ganun din ba ang pakiramdam nyo gaya nila JC? Mas naging close band team? Kami, para kami inisip namin, para kami nasa college ulit. Naglalaro kami ng college. Nasa dorm ka, tapos yung experience na ikaw maglalaba, siyempre, yun yung mga makakalimutan ko. Share ko nga sa asawa ko na bumalik sa pagkabata. Bumalik sa pagka-single. Commissioner, ang thought siguro, alam ko masyado maaga tong question nito. Kung next year ganito pa rin ang pandemic, ito na ba ang ating course of action? Bubble na ba ang ating PBA? Sana sabi ng fans, wag naman, para kasali kami. Anong palagay mo? Kung magiging successful to, Seb, at ganun pa rin tayo next year, baka bubble pa rin. Pero sana wag naman. Sana nandyan yung mga fans. Tama sila Nakakalungkot mahihiwalay ka sa pamilya mo. Pero katulad na sinabi ko rin, ang motivation ko na lang, Seb, Andy, mga fans. Honest yun. Honest yun. Walang halong biro. Okay. Tutuloy natin ang kwentuhan dito sa mga kasama natin sa PBA. Isang segment na lang tayo sa ating pagbabalik. Kulitin pa natin sila ng konti kasama ni Dr. Jay.
Dahil bumalik na ang ating PBA, gusto namin marinig ang inyong mga nararamdaman at gusto nyong i-express sa ating liga. Gaya nito ang mga nag-comment sa ating that's what they said. Si LJG. Woo! 7 minutes into the PBA bubble, Poy Aram was called for a flagrant foul. The PBA is officially back. Boys and girls, hashtag patuloy, PBA, tuloy ang laban. Matthew Gatdula, it feels weird to watch Ginebra play in an arena without any single fan watching. Tapos yung emoji na may patak ng pawis. Diba? Hashtag PBA, tuloy ang laban. Si JB, R. Pugoy will probably lead the league in scoring in this PBA bubble. At yun pa rin ang hashtag. Si Coach Otet, sabi niya, the mask didn't even prevent or stop Coach Yang Yao's coaching antics. Tapos 5 laughing emoji. Tapos si Renz Barasigan, sabi niya, kakamiss yung gets the basket, may kasama pang pal. Nagawa naman ni Maguyan ilang beses kanina. Yan po ang inyong sinabi. Maraming salamat. Dr. J, ikaw naman ang magtanong sa ating mga bisita. Mahirap sa mga referees kasi I think 16 lang ang referees na ginagamit mo, di ba? So every day may 8 referees ka. So the next day ba sigurado yung 8 naman? Kasi kung hindi, alam mo mabigat rin yun na 2-3 araw dikit-dikit ikaw tatakbo. Hindi biro yun. Hindi katulad itong player, magpapahinga ito, pinakamasama, 1 araw. Pwedeng 2 araw na rest day yan, di ba? Tama yan, Andy. 8 kami today. Yung susunod na 8. Tapos, titin natin, rarambot. Hindi sila back-to-back din ng takbo. Kasi mahirapan sila sa araw-araw. So, niro-rotate din natin every day. Mentally, you know, and physically, medyo mabigat yung kung gagamitin ka sunod-sunod. But in fairness, I was pleasantly surprised na okay naman ang tawagan nila. And I hope that it continues because, you know, I've always known this. I've been in basketball maybe longer than some of you have been on earth, as I say. You know, they're always good in the beginning. They have to be good for the whole conference. That's important to me, Com. Ang maganda dito, sa mga ibang years natin, pag mga first conference, kinakalawang yung mga yan. Tapos habang palayo na palayo, gumagaling. Parang players, gumagaling habang tumatagal. Ito, simula pa lang, baka maganda yung conference, pero sana, simula pa lang, ang ganda ng tinakbo nila. So sana dire-diretso. Pero alam mo naman, parang mga players, diba, minsan off night. So, pero hindi namin gagawin yung excuse yun. Pero may control ka naman kasi 4 ang referees mo in a game. You know, since you innovated that before you, if a guy really is not good, you know, he shouldn't be refereeing that game. There are still 3 that can actually do a job. Pag masama tawag o bakit, inahatak namin yung palabas o bakit mo tinawag yon. Ini-explain naman yan. Ini-explain din namin yung side namin. Hindi yan ang tawag kasi mali ka posisyon. So yun, maganda nga. Hinihintay ko nga lang sa NBA, gawin din nila yun mag-rotate sila. JC, how does it feel carrying that responsibility na ikaw na ang medyo kuya sa iyong team ngayon? No, actually po, ako na yung pinaka-kuya talaga. I'm the eldest na sa team namin after Doug Kramer retired last conference. And yeah, hindi ako sanay na tinatawag na kuya. Actually, tito na ako ng team This is my 13th year na sa PBA and sobrang kakaibang experience tong PBA bubble. And yun, congrats Com. Congrats sa PBA na alam kong yung stress na pinagdaanan yung lahat, 'di ba? And bago matapos tong program, gusto kong batiin lahat ng OFWs na fans ng PBA. Sobrang saludo kami lahat sa inyo. Kasi ako na feel ko grabe, first time kong nahiwalay sa family ko at sa kids ko ng ganito katagal. Actually, wala pa nga 1 buwan Pero sa lahat ng OFWs na nanonood sa PBA, sobra, from the bottom of our hearts, saludo kami sa inyo. Oo nga naman, hindi natin Amen. Tama yun. You know, we thank you for really coming and doing this for us. Pero we expect to see you play hard every game just like yung napanood yung kanina. So, you know, lahat ng kaya nyo ibigay ninyo para lahat ng tao masaya. Hindi porket yung fans nyo lang, pati yung buong basketball family ng PBA. Sabi nga ni Com, di ba, para sa mga fans, ginawa natin to. Kasi nga, sa pandemic ngayon, siyempre,
yung mga fans natin, yung hindi lang sa fans natin, sa buong tao na nag-focus na dun sa pandemic di ba? Yung puro COVID na lang pinag-uusapan. Siyempre, at the same time, may na-entertain naman sila sa iba naman, sa sports naman. At least, may makaka-share tayo ng happiness sa kanila para makalimutan naman nila mismo yung nangyayari. Nagpasalamat lang talaga tayo kay Com na binigyan tayo ng chance ulit na paglaro na. Ginawa niya talaga to from, kahit mahirap, di ba? Com, thank you Com and God bless. Sana matuloy-tuloy ito ulit. Ako magpapasalamat sa inyo. Hindi kayo. Maraming salamat sa inyo. Okay, baka magkaiyakan tayo rito. Hindi pa tayo natatapos. Commissioner, tanong, yung mga fans sa Twitter nagtatanong, paano ba maging virtual fan ng PBA para makapasok sa PBA bubble? Opo. Ito kasing first few weeks natin, trial lang. So nandito lang yung mga teams, mga sponsors, tinatrial lang natin. By October 19 po, makakapasok na kayo. Yun nga po, meron ng mga teams, meron pa mga sponsors, meron ng mga governors. So may mga 60 to 80 slots per game. Makakapasok po kayo. Bibigyan po namin kayo kung paano kayo makakasali sa website namin at sa TV5. Malaking tulong po sa amin to at iba experience po to pag nakapasok kayo dun sa virtual online LED po namin. I want to say happy birthday to my friend and my buddy, from Willie. Oo nga pala. Belated din. Matagal na yun. Huwag na natin balikan yun. God bless you and be humble always, And be good to your friends, partner. Thank you. Thank you also, yung kayong tatlo. Maraming salamat sa inyo. Yes. Maraming salamat. Gio. Thank you. Thank you, Jason, Sir Seb. And thank you, Sir Andy. Commissioner Willie Marshall. Dr. J, maraming salamat. Sinamahan mo ako tonight. Just quickly, the schedule for tomorrow. Rain or Shine versus San Miguel, 6:45. Terra Firma versus TNT. On Wednesday, it will be Meralco against Alaska, Magnolia against NLEX. And for our last look tonight, as the great linguist LL Cool J said, don't call it a comeback. We've been here for years. Yes, the PBA has been around for 45 years, but that length of time was threatened earlier this year by the COVID-19 pandemic. Pero hindi mapipigilan ang pambansang liga. Instead of cowering in defeat, hinarap nito yung challenge. Naka-face mask, of course. Nag-step up ng lahat. Ang ating commissioner na nakasama natin sa gabing to, officials, ang ating board members, players, coaches, pati po mga kasama natin sa mundo ng media. Para lang matuloy pa rin ang PBA at magsilbing tulay sa pagbabalik kahit papano sa konting normalidad. The PBA hope to return and now we're here. It's undeniable proof that hope remains undefeated. At magpapatuloy po ang PBA hanggang matapos po ang conference na ito dahil po sa inyo at para sa inyo. Sa ngalan po ng lahat na nakasama natin sa gabing ito sa ating sports page, ito po si Seb Sarmenta. Maraming salamat po. Saranan natin ang ating sports page.